Garlic. Ito pinaglalaki eh. Simple lang natin mga gagawin mga dear. Simple chicken curry. Unahin natin yung garlic. Red pepper nito. Malaki hiwa ko. So, sunod natin yung ating chicken wings. Kailangan natin
Ito, puro tansya lang yan. Kasi, matansya mo na kung gaano karami yung niluluto niya. Tsaka kung matabang pa yan, tagayan mo na. Okay na yung mas matabang. Hirap ko ganito na. Kaya habang yung dyan yan, isutuin natin at least 5 to 6 minutes. Anyway, so 5 minutes na. Yan, medyo kita nyo naman, wala nang dugo. Wala nang dugo. Usually, ilalagay ko yan sabay-sabay. Araw-araw natin bato. Kulang sa ingredients. Kasi inuhuli ko siya. Kaya marami naman itong isang ganito. Para hindi siya stop ganitong sabaw. Para manamis-namis. Okay. Ayan natin ulit. Para
pepper. Yung tira natin. Yung ipaghabol natin. Para mas mabago. Ayan, luto na yan mga dear. Simpleng-simple lang yung chicken curry natin pero malinamnam na yan.